Hi guys! Good morning! Today ang aga ko gumising ngayon araw kasi nagpa-bangs ako. Dahil sa bangs kaya ako gumising ng maaga. No, actually, today is my flight kaya maaga ako gumising. But before that, I would like to unbox. Ito yung binigay sa akin ng kaibigan kong Korean friend, si Ipuda. Her name is Jessica. I-unbox ko lang to para makita ko. Hindi ko rin kasi din alam kung anong laman dito sa box na to. Actually, I have no idea. This is also another ginseng. Anyway, I'll give a view of that old ginseng capsule. No, vial yata yon, vial. You call that vial. So anyway guys, now preparing for, I would like to unbox itong regalo na binigay sa akin ng Korean friend. And papakita ko rin sa inyo yung lumang klaseng iniinom ko na ginseng at itong bagong klase na iniinom ng mga youngster sa Korea. Yan ang iniinom nila, kaya siguro hindi sila tumatanda. Totoo kaya yun? Anyway, ito po yung bagong box. Nakabilog siya. This is a ginseng, pero I have no idea what is inside this round box. Yan. And of course, meron din siyang greetings. Ito, natanggal na to kasi medyo ilang araw na nito. To Mercy. Ito. To Mercy. Merry Christmas and thank you for always my friend. Thank you for always my friend, Jessica. So, iyan ang note niya. Ang cute, no? For you, you are love. Yan. Thank you. So, ito po yung sa top, the class, na hindi ko maintindihan yung salita na yan. But definitely, I know that's inside, in this box is ginseng. So, unbox na natin. Ano kaya to? Ito yata. Paano ba to? Oh my God, guys. Ayan. Oh. Kasi doble pala siya. Sandali lang guys. Yoo-hoo! Oh! Ito. Wow! Baliktad. And of course, ito na nga yun. Ito yun. So, liquid siya. Okay, thank you, Jessica. This is my another month's supplies for my youth-looking char. If you like this video, please do comment. And of course, like this video. First, like and comment down below. Subscribe and do share my live stream. Do share my video. Sorry guys, nawawala sa isip ko. If you like this video, please comment down below, subscribe, hit the bell button, and share. Thank you guys. Merry Christmas. Merry Christmas. Sip-sip talaga. Mas masarap to kumpara dun sa isang bottle. Merry Christmas. Mas
masarap yung kanina. Okay, bye! Merry Christmas.